So, yun, let's continue. So, based dun sa mga sagot nila kanina, 1,710. Pwede ko bang tanungin si, sino yung sumagot kanina? Miss Rika ba yun? Miss Rika, paano niya nakuha yung 1,710? Please unmute. Ako po? Yes po. Wala, hindi po ako yung nagsagot nun. Ay, sorry. Wency ba yun? Wency or Jennifer? Ako po ate. Unmute na lang kung sino yun. Ako po ate. Ay, ikaw pala. Sige. Sorry, Rika. Wency, pwedeng pa-explain Opo. paano mo nakuha yung 1,710? Di ko po sure ate, pero sinundan okay ko lang. po yung sinundan ko po yung sinabi ni Kuya na 2,000 times yung 5%, parang 95% na din. Pinansi sa 95%. Tapos yung sa cash discount, which is 90% din po, kaya naging 1,720. Ah, Di ko sure hindi mo napansin yung kasi sabi dito, nung January 1, 2018, siya bumili, di ba? January 1, 2018. Yun yung date na nag-purchase siya. Then, sabi dito, within 10 days, ma-avail niya yung 10% discount. And then, yung credit period niya is 30 days. Kaya lang, nung January 28, tandaan, January 1, nung nakabenta siya. Pero January 28, niya binayaran yung utang niya. So, lumagpas na siya sa 10 days na pwede niyang ma-avail yung cash discount na 10%. So, tandaan natin na kapag lumampas na ng 10 days or any given period, hindi mo na ma-avail yung given na cash discount. So, sa case nito, January 28 na siya nagbayad. So, hindi niya na pwedeng ma-avail yung 10% discount. So, ang computation na lang nun is, next slide po. Yan. Yung 2,000 i-times mo sa 10, 20,000 yung list price mo. Then, 5% na 3 discount lang. Kasi nga, January 1 siya nakabenta, January 28 na bayaran. So, lumagpas na dun sa 10 days na given na para ma-avail yung cash discount. So, ang sagot is 19,000. Gets nyo ba? Or may hindi kayo na gets? Okay na po ba? Nagets naman po? Siguro doon lang sila dito sa Sa January cash 28, discount. hindi nila Tandaan nyo kapag yung itong credit term na to, please move. Yan. May nakikita ba kayong harang? Oo, yung please move this window away from the shared application. Paano yun? Ano yung tatanggalin ko dito? Yun, nagla-lighten. Ayun, nawala na. Okay na. Ayun, so huwag kayong malilito dito kasi nagpapakita to. Ito. Yun. Yung nagpakita ulit. Okay na, nawala ulit. Well, so itong trade discount hindi siya applicable dito sa credit term na to. Hindi siya applicable diyan sa credit term na 'yan. Ang applicable lang dito sa credit term na ito is yung cash discount. Kung natatandaan niyo kanina yung sinabi ni Ate Nicole, magkaiba ang trade discount at ang cash discount. Itong trade discount,
hindi na to ini-entry, hindi na siya ginagawa ng entry or account sa tawag dito, Journal financial entry. statement. Hindi na siya ginagawa ng account. Kapag meron trade discount kayo nakita, ibawas nyo na kaagad yun sa list price para makuha yung invoice price. Kasi ang hinahanap dito talaga yung invoice price, which is yung magkano? 1,900. Hindi, 19,000. 2,000 to eh. 2,000 nga. Oo. Ano mo, multiply mo sa 10 units of goods Ay, na 10 units. nasold Okay. niya. So, hindi ko nakita. So kapag may Sorry. ganyan, i-multiply nyo muna para makuha nyo yung list price. Pero kung wala namang sinabi kung ilang units, kung ilang quantity, and then may Automatic given doon na list price, yun na yung gagamitin nyo. Huwag kayong magalilito dito ah. So kaya cash discount, sinabi dito cash discount na 10% and the cash discount period is 10 days. Itong 10 days, itong cash discount, applicable lang siya kapag nabayaran niya within 10 days. Dito sa problem, within 10 days ba siya? January 1 to January 28, di ba? Hindi. Sobra na siya ng bale ilang araw. Parang mga more than 15 na nga eh. So kaya hindi na siya mag-a-avail ng discount. Wala na yan. Tanggal na yan. Dapat Kaya hanggang babayaran. lang, 'di ba? January 11 niya pwedeng Hanggang ma-avail. January 11 lang. Bilang kayo kapag ganyan, tignan niyo yung date kung Oo. kailan siya Baka nag-purchase ng dun good. kayo magkamali sa date. Sa settlement date. Kunwari hindi January 1, kunwari ang date of purchase is kunwari January 4. January 4 ang sabi, tapos ang credit term niya is yung cash discount period niya is 10 days. Bilang lang kayo ng 10. Parang dito January 1. Okay, ipag-add nyo na lang. Add nyo na lang ng 10. January, Wag ano sinabi ko? niyong isasama yung yung date kung kailan niya na-purchase or na-sold. Ano yung sinabi ko? January 3 ba? Basta yan, add nyo na lang yun. January 3 plus 10 hanggang January 13 lang. Meron lang yun. Correct. Dito sa problem, hindi siya umabot kaya hindi na binawas tong 10%. Yun lang. Gets na po ba? Okay na po ba? Okay na. Okay. So, okay. Next. 20,000 yan. Palitan ko lang. Sige. Next. Next problem pa ba? Meron pa ba? Oo, meron pa. May dalawa pa. Sige. Another problem. Suppose UCU store received the settlement of debt from Soriano by cash. Soriano purchased goods with a list price of 100,000. Take note, list price of 100,000 on January 1 with a trade discount of 5%. Suppose the cash discount period is 15 days with a cash discount of 4%. And Soriano settled the payment on January 10 in full. What is the amount of sales discounts given to Soriano? So in this problem, ang hinahanap natin is yung sales discount. Sales discount hindi yung invoice price, hindi yung net sales niya. Sales discount. So, pa-answer na lang po sa chat box. Huwag po kayong mahiya. Guys, yung sales discount po yung hinahanap. Hindi yung invoice price. Any other answer? Si Rika lang ba? Mukhang wala na. So,
Ah, ito yung sagot. Next slide. So, dun sa sagot ni Rika, which is yung 95,000, ito yung invoice price niya. Kaya lang, tama naman yung na-compute niya na 95,000. Kaya lang, ang hinahanap sa problem is yung cash discount niya, which is itong 3,800. So, paano nakuha yan? Ito nga, yung list price na given, which is yung 100,000, i-multiply yung 5% para makuha yung 5,000. Then, i-less mo yung 5,000 sa 100,000. Yun yung 95,000. Then, after nun, para makuha mo yung cash discount, 95,000 multiply by 4% to get 3,800. So, yan po. 3,800 ang tamang sagot. Rika, saan ka nalito dun sa tanong? Yung sales po pala hinahanap. Nakuha ko din po yung 3.8 kaso po. Na ano ka lang, nalito ka lang siguro, hindi mo masyadong napansin. Okay, so next slide, last problem. A supplier offers the following discounts. Trade discounts of 10% at a list price and another cash discount of 5% if paid in full before the due date. How much is to be paid if a customer pays before due date at a list price of 16,000? So, ang given is yung list price na 16,000, 10% na trade discount, and cash discount na 5%. Ang tanong is, kapag nabayaran nila in full before nung due date, ilan daw yung kailangang bayaran ng customer before nung due date? Chat na lang po. Okay lang po kahit magkamali tayo. Try lang po natin sagutan. Pwede niyong gawin yung tinuro ni Kuya Ricardo kanina. Walang may gustong sumagot. Lagyan mo daw ng premyo. Sagot mo ba? Hindi. Ayun, buti na lang si Jennifer. 13,680. Si Wency, 13,680. So, reveal na natin yung final answer. So, yun, tama. 13,680. So, yung 16,000 na list price, less yung 10% na trade discount, 1,600. Then, i-less mo yung 1,600 sa 16,000 to get 14,400. Then, multiply 5% to get the 720. Then, to get the net sales, i-less mo yung 720 sa 14,400. So, 13,680. So, tama si Jennifer sa Wednesday. Nice. Diba? Madali lang. Dali lang. Basta intindihin nyo lang yung problem. Parang yung sa naunang problem kanina. Check nyo yung kailan siya bumili, kailan niya nabayaran, kung makaka-avail siya ng cash discount. Ganun. So, yan lang. Next presenter na po tayo.
dito naman sa transportation cost. Wait lang kami. Sige. Wala pa kayo dito mga first years, no? Pwede kayo mag-unmute para mabilis. Wala pa kayo dito sa transportation. Hello? Nicole, tignan mo baka naka-PM pa rin sa'yo. Baka din na napalitan. Pero ako nag-chat sila. Wala naman. Wala pa rin kayo dito, no? Or nahapyawan na kayo dito. Kasi yung last yung trade discount. Kung tama ako. Please unmute na lang po. Ayun, nag-chat si Rika. Wala pa po, sabi niya. Okay, so bago pa itong transportation cost sa inyo. Pero may assignment na kayong ganito, di ba? So kaya, sige. Tuloy mo na, Carmina. Sige. The freight bills designate which party shoulders the cost and whether the shipment is freight prepaid or freight collect. And freight bills usually show whether the shipping term are FOB shipping points or FOB destination. FOB is an abbreviation for free on board. So, pagka sinabing FOB shipping point, si buyer ang dapat na magbabayad. And pagka ang FOB shipping point din ang freight terms agad-agad i-recognize or i-record mo na yung inventory or as sales kasi the ownership ay mapapas agad sa buyer kahit na hindi niya pa to nare-receive. Pero pagka FOB destination naman, si seller ang dapat na magbabayad. And pag FOB destination, ang freight term, hindi mo agad-agad i-recognize yung inventory since ownership will not pass immediately. Kailangan panghintayin na mapunta yung possession sa buyer. Now, dito naman sa freight prepaid and freight prepaid at collect, dito naman ito yung kung sino ang nagbayad. Pag sinabing freight prepaid, ang nagbayad ay si seller at pagka sinabing freight collect naman, si buyer ang nagbayad. So, next slide. So, para mas maintindihan nyo, ito yung table. First is FOB destination. Freight prepaid, meaning si seller ang dapat magbayad at si seller din ang nagbayad ng transportation cost. Second is FOB shipping point and freight collect. Ang ibig sabihin naman pag ganito, si buyer ang dapat na magbabayad. And since freight collect siya, si buyer din ang nagbayad. Next is FOB destination. Pero freight collect naman, meaning si seller ang dapat magbayad pero si buyer ang nagbayad. Pagka ganito, ililist na lang ni seller yung sa selling price since magbabayad din lang sa kanya si buyer. And lastly is FOB shipping point and freight prepaid. Pag ganito naman, si buyer ang dapat magbayad pero ang nagbayad ay si seller. So, pag ganito ang mangyayari si seller, madadagdagan yung marireceive niyang cash since ibabalik yun ni buyer sa kanya. Next po. Sige, wait lang. Ito kasi bago pa naman sa inyo to. Siguro baka magkalito-lito kayo. Kasi dito rin ako nalito dati. Pag total, pa naman, bago pa lang to sa inyo, pwede niyong balik-balikan to kapag kunwari magsosolve kayo ng problem na assignment, ganon. Balik-balikan niyo itong table na to. Pero mas maganda kapag i-memorize niyo na rin. Kasi hindi niyo naman pwedeng buklatin libro niyo kapag exam or quiz, di ba? Kaya dapat i-memorize niyo ito. Tsaka intindihin niyo na rin. Ulitin ko lang yung sinabi niya kanina si Carmina. Itong column na ito, itong
column ba to or row? Basta ito, yan. Sila yung dapat na magbayad. Sila yung dapat na magbayad sa shipper, yung transportation cost. Basta tandaan nyo, kapag FOB destination, ang dapat magbayad si seller. Kapag FOB shipping point naman, ang dapat magbayad si buyer. Ganun lang yun. So ito yung dapat magbayad. Pero ang nagbayad, ito. Yan. Dapat magbayad. Ang nagbayad, ito. Ganun lang yan. Itong dalawang nauna, madali lang yan kasi sila ang dapat magbayad, sila na rin ang nagbayad. Yun. Okay, next na tayo. Ayan, sa inventory naman, inventory system. Merchandise inventory is the key factors in determining cost of sales. Because merchandise inventory represents goods available for sale, there must be a method of determining both and quantity and the cost of these goods. And there are two systems. Dito naman sa merchandise, the term inventory, ginagamit ito sa mga may negosyo and it refers to the raw materials used in production as well as the goods produced that are available for sale. There are two systems available to merchandising entities to record event related to merchandise inventory, the perpetual inventory and the periodic inventory system. Makita natin dito sa next slide. Ayan. Dito naman sa perpetual inventory system. Perpetual kasi updated. Ang tatandaan nyo lang dito is 4 yung kailangan nyong tandaan. Si purchases, purchase return and allowances, purchase discount, at saka si free-in. Yung 4 na yun, mapapalitan ng inventory na account title tuwing mag-e-entry kayo. Unlike sa periodic inventory system, di ba yung 4 na yun pag nag-entry ka, lalabas silang 4. Merong purchases, purchase return and allowances, purchase discount at free-in na account title. Pero pag dating kay perpetual, yung 4 na yun, mapapalitan silang 4 na merchandise inventory or inventory na. Dito sa perpetual inventory system, since updated siya tuwing meron kang sales, tuwing merong lalabas sa inventory mo, i-entry mo na agad yung cost of goods sold or yung cost ng inventory na binenta mo para ma-credit mo yung inventory na, yung halaga ng inventory na nabenta mo. Yun po, pa-next na. Ayan, dito naman sa periodic inventory system. The periodic inventory system is primarily used by businesses that sell relatively inexpensive goods and that are not yet using computerized scanning system to analyze goods sold. A characteristic of the periodic inventory system is that no entries are made to the inventory account as the merchandise is bought and sold. When goods are purchased, a separate set of accounts, purchases, purchase discount, purchase return and allowances, transportation in, is used to accumulate information on the net cost of purchases. Only the end of the period when the inventory is counted will interest be made to the inventory account to establish its proper balance. Dito naman sa periodic inventory system, kung mapapansin nyo yung entry, meron kang purchases, purchase return and allowances, purchase discount, ganun. Kasi hindi updated yung count ng inventory mo. Doon, bali gagawa ka pa doon ng closing entries, ganun, para makuha mo yung magkano yung cost of goods sold mo, ganun, tsaka yung balance ng inventory ending. Yun, next. Sa gross sales naman. Pagka sinabi namang gross sales, it is an income account and only sales of merchandise or kung ano ba talaga yung nature ng business are recorded in the sales account. But if nagbenta ka kunwari ng isa sa mga truck mo, ganun, pero hindi naman talaga yun ang business mo. Although may income pa rin doon, hindi mo siya
i-credit sa sales since hindi naman yun ang business mo. Ang i-credit mo pag ganun is yung delivery equipment account. Ito yung yung journal entry, debit, cash, credit, sales. And if the sales of merchandise is made on credit, the entry will be debit account receivable and credit sales. Yun po next. So kaya sabi dito kanina, di ba? If a merchandising firm sold one of its delivery trucks, the credit would be made to delivery equipment account. Huwag kayong malilito dito kasi baka mamaya pag may ganyan na problems, baka ang ilagay nyo porque nagbenta siya, merchandise na siya, inventory na. Hindi siya automatic ganun. Tignan nyo kung ano yung sinabi sa problem. Kunwari ang sinabi sa problem, ang product nyo is, ang binebenta nyo bicycle. Yun ang inventory. Pero kapag sinabi dun sa problem na bicycle ang product nyo, pero nagbenta kayo ng truck, yung truck nyo hindi yung inventory. Ang tawag dun is equipment. Yun yung ginagamit nyo pang deliver ng bike dati, pero ngayon binenta nyo na. So kaya parang yung property nyo na binenta nyo na sa iba. Hindi siya sa for sale of inventory. Pero kapag pag sinabi naman na kayo ay seller ng truck talaga, ay doon nyo yung inventory. Kasi seller kayo ng truck eh. Pero hindi kayo seller kaya hindi siya inventory. Okay, next. Ayan. Dito naman sa sales discount, nagkaroon ng sales discount in order to encourage yung mga buyer na magbayad ng maaga. So, example, assume that Ira sold merchandise on September 24, 3,000 pesos, term 2, 10, and 60. So, ang entry dito, syempre, ay debit account receivable and credit sales amounting to 3,000. And the customer may take advantage of the sales discount anytime on or before September 30, which is 10 days after the date of the invoice if the client paid on September 30. Assuming the buyer pay within the discount period or before September 30, which is 10 days after the date of the invoice. So ang entry naman natin pag ganito is debit cash for 2,940. And yun, kung paano nakuha yung 2,940, yung 3,000 i-times natin sa 98%. And debit sales discount amounting to 60 pesos. Kung paano din nakuha yung 60 pesos, 3,000 times 2%. And credit account receivable for 3,000. And yun po, next slide. Okay, so tanong ko lang kung nakakasunod ba kayo mga first years, kung alam nyo ba kung ano yung tamang tawag dito, yung balance ng mga account. Kunwari itong cash, saan siya? Debit or credit? Saan yung normal balance niya? Diba? Sa debit. Ang sales, saan ang normal balance niya? Sa credit. Sa credit side siya. Yan yung mga normal balance nila. Itong parang ito din. Accounts receivable, asset yan. So, sa debit, ang normal balance niya. Ganon din dito. Itong sales discount, ito contra income ito. Kaya ito ay nasa income ito income na di ba? Ang natin sa di ba? Yung asset, liabilities, equity, tapos yung temporary naman na temporary accounts, income and expenses. Itong sales discount, dun siya sa income, pero contra income siya, contra income account. Ibig sabihin,
imbis na ang normal balance niya is credit, debit siya. Kasi binabawasan niya yung binawasan niya yung sales. Imbis na yung sales is 3,000, binawasan mo ng 60. Contra account siya. Yun. Kapag dito sa mga nahihirapan kayo sa normal balance, magtanong-tanong lang kayo. Okay lang naman kami. Mga atit ko yun naman. Huwag kayong mahiya. Pwede nyo naman kaming i-chat eh. Sasagot kami. Ayan. Sige, tuloy mo. Hindi, sa taas pa yun. Meron pa ata sa taas nun. Ay, wala na. Tinanggal ko na. Ay, sige. Ano na. Jillian. Sales returns and allowances. So when you say sales returns and allowances, it occurs when there is a returned goods from a customer or buyer dahil dun sa dissatisfaction nila dun sa product. Either dahil damaged or defective na yung product or yung quality nun does not meet the specifications. Each return or allowance is recorded as a debit to an account called sales returns and allowances. An example of such transaction follows. Debit sa sales returns and allowances, then credit to accounts receivable na 760 pesos. Though yung return na yun is pwede siyang credit sa accounts receivable kung yung sales niya was made on account, gaya nung nasa example, or a cash refund kung yung sales was for cash. The seller usually issues the customer a credit memorandum, which is a formal acknowledgement that the seller has reduced the amount owed by the customer. So, gaya ng sales discount kasi, sales returns and allowances is also a contra-income account and dinideduct din siya sa gross sales to arrive at net sales. Next slide. Jill, interrupt lang kita saglit. Pwedeng mag-take muna tayo ng screenshot kasi nagpapaalam si Jennifer, may pupuntahan daw kasi siya. Kung okay lang, take muna tayo ng screenshot for documentation. Okay, so open niyo yung cam ninyo. Open na lang yung cam. Miss Rika, pwedeng pa-open yung cam. Miss Carmina and Wency. Saka, ayan. Ayun, wait lang. Smile 1, 2, 3. Wait lang. Okay na. Thank you. Tuloy ko na ba? Okay na. Continue mo na, be. So yung may given na example dito, meron siyang gross sales na 25,000, then less yung sales returns allowances and less na sales discount. So mag-arrive siya sa net sales na 24,180. Next slide. And transportation out. Transportation out is yung cost na na-incur ng seller para
i-ship yung goods. So we have here case number 1. Assume that Gloria de Toyo Traders sold merchandise totaling 17,000 of destination prepaid. Credit terms na 2% cash discount if paid within 10 days and yung net amount due in 30 days. The transportation costs amounted to 1,900 and the entry to record this transaction would be debit to accounts receivable 17,000 and transportation out na 1,900. Then credit sales na 17,000, then cash na 1,900. So dito sa case 1, the shipping term is FOB shipping point and prepaid. Kaya walang problema dun sa recorded na debit sa transportation cost and credit sa cash. Since FOB shipping point is si seller yung may shoulder ng transportation cost and freight prepaid means si seller din yung nagbayad ng transportation cost. And if this invoice is collected on December 5, the sales discount will be 340 pesos and the transportation out is an operating expense. So debit to cash na 16,660 and sales discount na 340, then accounts receivable na 17,000. Kung titignan mo ngayon, yung sa December 5, si magiging cash collection mo, and ang indicated sa discount period is yung 2% na cash discount within 10 days. And pag hindi yun nagamit, yung net amount is due or expected within 30 days. Pero according dito sa case 1 kasi, yung collection ng invoice is within the discount period. So there will be a 340 pesos sales discount. So 17,000 na sales less the sales discount. May debit sa cash na 16,660.